tawag nito po. May bawang, may onion, may garlic. Inisa ko na muna sila kapag hinalo ng kamatis. Good afternoon everyone! Afternoon na ngayon. Luto na guys. Ayan. Hi everyone, kumusta ang panahon sa amin? Maulan sa Mindanao. Antayin natin tumalo ko yung kamatis guys. Medyo maano siya. Para ilagay ko yung sauce niya. Ang gagawin ko po ngayon ng video ko ay yung black beans. Black beans. So, haluin lang yung pinatakpan. Maganda rin yung nila siya ng yung kamatis. Para mapin mo na kayo natin. Yung anong kalan, parang ano na yung kamatis guys, no? Labas na yung tubig niya. Yan. Masarap yung maraming kamatis. Masarap yung ganitong gulay sa maulan kasi yung lagay ko nito ay may isda. Guys, ang kanyang sauce. Black beans. Parang ano siya guys. May black beans. Tapos may bayog po guys sa atin. Hindi masarap pag walang bayog. Ito ako guys na patangbakat sa kayong ito gusto. Crunchy yung ko guys, pinaklansi ko siya. Sarap din ang kita. Hindi sa'yo guys. Pansin mo or meat na. Ipa-absorb ko lang yung yung lasa. Masarap yung may tuyo talaga. Mabango siya guys. Parang sa ano siya. Thank you very much. Shout out kay Lindon Quintis. Shout out kay Estrella Botanis. Estrella Botanis. Hi everyone, good afternoon. Shout out. Guys, huwag niyo kalimutan yung yun, sundan yung nasa nasa aking nasa baba. Sundan mo sila guys para makaano po tayo sa kanila. Mapalo na rin na hindi nakapalo.
Luto-luto na tayo guys. Antay lang ako ng ma-absorb yung aking malakasan ko kasi para maano yung gusto ko yung masabaw, yung hindi ganong masabaw kasi nagsasabaw yung ano ko kamatis. Ang lasa nito ay masarap talaga po dito kamatis. May tuyo to. Black beans, diba? Maalat yung black beans. Hindi ko na talaga yung nasinan. Parang ang style nito ay parang adobo or parang ganun ang lasa. Tamis na maasin. Tapos may black beans. Ay, halo-halo ko yung kamatis. Masarap na tuloy sa tag-ulan. Tag-ulan sa Mindanao. Malamig ang parang. Ayan. Sarap to sa bundok kainin, no? Sarap, marami kamatis. Kung sa Bisaya, iskabitsi naman yung ginagawa ko, guys. Ang pangalan dito kasi may black beans siya, guys. So. May tuyo sa kamay, islang pinarito, guys. Ayan. Shout out, everyone. Shout out. Sarap yung lasa niya. Ngayon ko lang to na na-discover na naisip ko lang di ako tumitingin ng mga may nagluluto. Yung natakam ako parang alat ang gusto ko yun sa tagamit niya. Masarap siya sobra. Ang kulang nito ay luto na to. Pero gusto ko yung sabaw ay ma-absorb pa yung lasa ko sa aking mga laman-laman sa isda. Shout out kay Princess Cute Good Girl 13A. Shout out. Shout out kay Joanne Valencia, si 6M. Talagang binasa na lahat. Hello everyone. Sarap na yung ko ulam ngayon. Taglamig tong aking ulam, guys. Maalat-alat. Thank you for for watching. I-try niyong iluto ko to. Ang sarap talaga. Pina-absorb ko lang yung kanyang lasa sa aking laman ng isda at saka yung may tutuyo. Anaan ko baka ma-overcook to. Wala na kayong sabaw. Ganun lang kasimple yung ulam ko, guys. Paano ko ba kayo masundan sa blow up nyo, guys? May blow up ba kayo? May pa kayo? Hindi rin. Hindi lang siguro ako dito pag lang paginin, di ba? Ayan na po. Malapit na talaga. Luto na po talaga. Ang kulang niya ito ay wala na. Kumakain na lang. Ang dami ko naluto, guys. Natatlo lang kami. Kung barangay yata yung palamunin ko ito kasi lang. Alam mo, yung bumili ako ng isda, halagang 85. Tapos yung tuyo, halagang 25. Tapos yung kamatis, saka yung onion, saka yung garlic, saka halagang 45. Magkano na lahat. Diba? Makatipid ka talaga pag bumili ka at ikaw magluto mo. Gusto ko yung ma-absorb talaga yung lasa nito, guys. Mura lang yung ulam ko, guys. Tapos ang lasa niya parang sweet and sour. Lagyan ko lang ng dahon ng laurel. Dinamihan ko ng kamatis. Ayan, ang kamatis lalaki pa. Di ko na hinalo yun. Haluin natin para maliit. Ayoko yung matubig pa. Gusto ko yung madry pa. Ayan na. Luto na talaga to siya, guys. Ayan. Gusto ko yung lasa niya ay ma-absorb talaga sa karne at saka sa tuyo. May tuyo to, guys. Hindi ko na nasinan. Tuyo lang nilagay ko, guys. Sugar tsaka tawag nito ko. Yung maasim yung vinegar.
In 1:1 ang takal niya guys. Kung i-estimate lang yung pagkatimpla niyo po, pwede na. Ayan na, masarap na yung ano ko guys. Ito lang. Ay, nakakataano sa diet to. Nakakalusaw sa diet to guys. Ang aking ulam, oh. Sa ano pa lang, sa sus pa lang, naglalaway na ako ng pinuto nito. Hindi kasi ako kumain ng almusal, tanghalian. Ngayon lang talaga ako ngayon lang talaga ako nagising. Ayan na, painiin ko na guys. Gusto ko na maano yung sabaw niya, hindi masyadong marami, konti lang. Kaya ko yung lumulutang. Ayan. Jesus, okay na to guys. Salamat sa inyong pagtanaw. Have a great day everyone. Thank you.